Ruby, Ma? alam mo sana makabawi pa ako sa inyo ng anak natin. Papa? Pang umalis ka muna dito, Masong. Parang Romeo, Oh, ikaw pala, pare Masong. Kailan ka pa dumating? nung isang araw lang pare. Babalik ka pa ba sa abroad, pare? Depende pare. Pero parang gusto ko pa rin na mapahinga dito sa atin. Kung sa bagay, matagal ka nang pabalik-balik sa abroad. Oo pare, Siguro, pare, marami ka ng ipon. sakto lang naman pare. Ano pare, kumusta ka na dito sa atin? Ito, pare, nagbubukid pa rin. Kung minsan, may extra sa trabaho. Ah, ganun ba? Ang mahalaga, kasama mo ang pamilya mo. Oo naman, pare. Kahit simpleng buhay lang, kasama ko ang pamilya ko. Mabuti ka pa pare. Bakit mo naman nasabi yan, pare? Wala pare. Siya nga pala, punta ka sa bahay pag wala kang ginagawa. Eh, pare, asahan mo ako. Sige pare, alis na ako. May pupuntan pa ako. Mukhang asinsado na talaga yata si pare ni Masong. Ah. Anak, mukhang busy ka. Ano ba yung ginagawa mo? Opo, Ma. Kailangan kong matapos ito ngayon. Magpahinga ka din, anak. Masyado ka na busy sa trabaho mo. Ayos lang po, Ma. Tatapusin ko lang po ito para mamaya wala na akong gagawin. Sige, anak. Ikaw ang bahala. Paghahanda mo na kita ng merienda mo. Ayos lang naman po, Ma. Kumain naman na po ako kanina, kaya busog pa po ako. Ikaw talagang bata ka. Mamaya na lang po, Ma. Tapusin ko na lang muna po ito. O siya, hindi naman na kita istorbohin para matapos mo na yung ginagawa mo. Sige po, Ma. Salamat po. Lalabas muna ako para maglinis sa labas. Diyan ka muna, ha? Sige po. Si Ruby yun ah. Bukat ko kayang kausapin. Bahala na. Ruby? Masong? Anong ginagawa mo dito? Kumusta na kayo? Maayos lang naman kami ni Rysel. Bakit ka ba nandito? Gusto ko sanang makausap ka at ang anak natin. Mabuti at nalala mo pa kami ng anak mo. Pagkatapos ng mga ginawa mo. Bakit ayaw niyang sagutin? Masong? Hello? Sino sila? Ikaw, sino ka? Bakit mo hawak ang cellphone ng asawa ko? Masong, lasing na lasing ka na. Halika. Masong? Kumusta na kaya si Masong? Subukan ko ang tawagan.
Hello, Masong. Kumusta ka na dyan? Eto, busy sa trabaho. Bakit ka napatawag? Kukumustahin lang kita. Ayos lang ako dito. Bakit pala hindi ka na tumatawag sa amin at hindi ka na din nagpapadala? Marami kasi akong gastos dito. Nagkasakit din sila nanay at tatay. Ganun ba? Paano naman kami ngayon ng anak mo? Ikaw munang bahala dyan. Gumawa ka naman ng paraan. Hindi yung nakaasa ka lang lagi sa akin. Alam mo naman na wala akong trabaho. At ako lang yung nag-aalaga sa anak natin. Kung di mo kayang alagaan, dalhin mo kina nanay at sila ang mag-alaga. Hindi naman pwede yun, Masong. Nagrereklamo ka, di ba? Sa mga gastos. Masong, sino pala yung babaeng sumagot sa telepono mo nung nakaraan? Yun ba? Baka yung kasamahan ko yun sa trabaho. Baka may iba ka na dyan. Sabihin mo lang. Pwede ba, Ruby? Kung ano-anong sinasabi mo sa akin. Pwede mo naman akong kausapin ng maayos. Kung ano-anong sinasabi mo, Ruby. Nagtatanong lang naman ako, Masong. Tumawag ka ba? Para lang sabihin mo sa akin na kung ano-ano? Hindi naman. Pasensya ka na. Ayoko makipagtalo sa'yo. Marami pa akong ginagawa dito. Sige na. Masong! Masong! Ano nang gagawin ko ngayon? Maliit pa yung anak namin at mahirap pa naman maghanap ng trabaho sa panahon ngayon. Patawarin mo sana ako, Ruby. Marami na ako natutunan sa mga nagawa ko. Malaki ang pinagsisihan ko. Nakamit ko man ang mga pangarap ko. Gumanda at guminhawa man ang buhay ko, pero Pero ano, Masong? hindi naman ako naging masaya. Kasi wala kayo sa tabi ko. Ngayon mo lang nalaman? Lahat ng pagkakamali mo, Masong? Hindi ka makapagsalita? Kasi hindi mo alam ang hirap namin ng anak mo habang wala ka. Sisisi ako sa pag-alis ko, Ruby. Ngayon mo lang ba naiisip yan? Pagkatapos ng lahat? Kasalanan ko ang lahat, Ruby. Wala naman sanang masama sa pag-alis mo. Naging makasarili ako at hindi ko alam magagawa ko yung Ruby. Pero nangyari na at nagawa mo na, Masong. Maling-mali talaga ang nagawa ko, Ruby. Hindi mo alam ang hirap na pinagdaanan namin mag-ina. Habang ikaw, hinihintay ka namin. Pero anong ginawa mo? Nandito na ako, Ruby. Baka pwede niyo ako bigyan ng pagkakataon. Umaasa kami na isang araw, babalikan mo kami. May pambili na tayo ng pagkain, anak. At may baon ka na din. Inalam mo ba ang sitwasyon na meron kami? Di ba hindi? Patawad, Ruby. Bigyan niyo pa ako ng huling pagkakataon. Hindi ko alam, Masong. Hindi ko alam kung ano dapat kong sabihin sa'yo. Nagmamakaawa ako sa'yo, Ruby. Masakit din sa anak natin yung mga nangyari, Masong. Kaya nga nandito ako para humingi ako ng tawad sa'yo at sa anak natin. Hindi ko alam, Masong. Ma? Ma? Ma?
Ruby, Ma? sana makabawi pa ako sa inyo ng anak natin. Mas mabuti pang umalis ka muna dito, Masong. Baka hindi lang tayo magkaintindihan. Sige na, Masong, umalis ka na. Umalis ka na. Paring Romeo? Pare! Paring Romeo? Pare, O pare, bakit ka na pa rito? May problema ba? oo pare. Gusto ko sanang ayusin ang buhay ng pamilya ko. Nakausap mo na ba yung pamilya mo, pare? Oo, kanina pare, pinuntahan ko si Ruby. Anong sabi niya sa'yo, pare? Masama pa rin ang loob ng asawa ko pare. Natural lang na magalit ka sa'yo, Masong. Alam naman natin yun. Kaya nga, sana mabigyan pa ako ng isa at huling pagkakataon. Huwag kang sumuko, pare. Malay mo, mapatawad ka. Kaya nga pare, para sa anak namin na si Rysel. Mas magandang buong pamilya natin, pare. Kaya nga, yung bata yung naapektuhan sa paghihiwalay namin ni Ruby. Mabuti nga, lumaking mabait na bata yung anak ninyo. Kaya nga pare, Kung ibang bata lang yun, baka lumaking matigas ang ulo. tama ka dyan, paring Romeo. Nakita ko, ang hirap ni Maring Ruby sa pagpapalaki sa anak ninyo. Nagkamali ako pare, at pinabayaan ko sila. Palaging magkasama ang mag-ina mo, at ngayon, malaki na ang anak mo. Kaya nga pare, kabilis ng panahon, hindi ko namamalayan. May panahon ka pa, pare, para ayusin ang problema mo. Kaya nga pare, pinipilit ko na suyuin sila. Kaya mo yan, pare, para maging masaya ng pamilya mo. Sana nga pare. Good luck, pare. Hangad ko ulit na mabuong pamilya mo. Maraming salamat pare. Ano kayang iniisip ni Mama? Simula na magpunta dito si Papa. Ma, may problema po ba? Ilang araw na po kayong balisa. Baka gusto niyo pong pag-usapan. Ang papa mo kasi, Tungkol po ba ito ng mga nakaraang araw? paano mo nalaman, anak? Nakita ko po kayo na nag-uusap ni Papa. Pasensya ka na kung hindi ko sinabi sa'yo. Naiintindihan ko po, Ma. Gustong bumalik sa atin ng papa mo, anak. Pero naguguluhan pa ako. Hindi ko alam. Kung ano po sa tingin niyo ang mas makakapagpuluwag sa inyo, yun po ang sundin niyo. Wala naman akong ibang gusto, anak, kundi mabuo ang pamilya natin. Yun naman po pala, Ma. Bakit hindi niyo po bigyan ng isa pang kakataon si Papa? Natatakot kasi ako, anak, na baka ulitin niya ulit yung ginawa niya. Paano natin malalaman, Ma? Kung nagbago na nga siya. Sa bagay, tama kasi sinabi mo, anak. Mag-usap po kayo, Ma. Kung ano po yung desisyon ng dalawa, andito lang naman po ako. Salamat, anak, kasi hindi ka nagtanim ng galit sa ama mo. Dahil po sa inyo yun, Ma. Dahil hindi niyo po ako pinabayaan. Kanino kayang sakyan to? Ba't dito pa sa tapat pumarada? Papa! Gusto ka na anak? Ayos lang naman po ako, pa. Kayo po. Heto, maayos naman anak. Pero Pero ano, Papa? malungkot anak.
Anak, alam ko marami akong nagawang kasalan sa inyo ng mama mo. Gusto ko sanang humingi ng tawad. At gusto ko din sana na humingi ng isa pang pagkakataon. Alam niyo po ba pa, wala po akong ibang hiniling kundi ang mabuong pamilya natin. Alam ko yun, anak. Alam ko pong masakit para kay mama ang lahat ng nangyari. Hindi po naging madali ang buhay namin simula nung nagkahiwalay kayo ni mama. Lagi siyang nalulungkot at umiiyak. Minsan, ayaw pa na kumain. Pero pinilit labanan ni mama ang lahat ng yun. Ngayon, nandito na ako. Babawi ako sa inyo ng mama mo. Sana pa, sa pangalawang pagkakataon, mas maging maayos at maganda lang samahan niyo ni mama. Gagawin ko ang lahat, anak. Papatawad lang ako ng mama mo. Hayaan niyo po pa. Tutulungan ko po kayong makausap si mama. Talaga, anak? Para po maging maayos ulit ang pamilya natin. Maraming salamat, anak. At hindi ka nagalit sa akin. Raizel, sinong... Masong? Anong ginagawa mo dito? Ruby, Ma, Raizel, aalis na ba tayo? Ma, may gusto daw po sabihin sa inyo si Papa. Ano yun, Masong? Ruby, alam ko, galit ka pa rin sa akin. Kung ulitin ko, hihingi ako ng tawad sa lahat ng nagawa ko sa inyo. Sana, bigyan niyo pa ako ng isang pagkakataon para makabawi sa inyo. Sa huling pagkakataon, sisiguraduhin ko na mabubuo ang pamilya natin. Ma, alam ko po sa tagal ng panahon, wala kayong ibang hiniling kundi ang mabuong pamilya natin. Palagi ko po kayo nakikita na pinagmamasdan ng family picture natin. Hindi ako naging masaya, Ruby. Sa tagal ng panahon na hindi ko kayo nakasama. Pag may bata akong nakikita, lagi kong naaalala ang anak natin. Pag may pamilya akong nakikita, kayo ang naiisip ko. Naging maganda nga ang buhay ko, pero may kulang. Iyon ay kayo. Pasensya ka na, Masong. Sobrang galit ko sa'yo. At sumusuko na ako. Alam ko, masaktan ka lang sa nangyari, Ruby. Ma, sana bigyan niyo pa po ng isang pagkakataon si Papa. Pinapangako ko. Hindi na mauulit. Gagawin ko ang lahat. Ma, please. Para sa'yo, anak. Sige, pumapayag na ako. Talaga, Ruby. Maraming salamat. Salamat, Ma. Mabubuo na ulit ang pamilya natin. Salamat, Ruby. Raizel. At binigyan niyo pa ako ng isang pagkakataon. Wala yun pa. Miss na miss ka na namin. Mukhang may lakad yata kayo, ah. Pwede ba akong sumama? Oo naman pa. Ngayon pa. Di ba pumayag na si Mama? Di ba, Ma? Oo naman, anak. Simula ngayon, hindi ko nahayaan na magkakahiwalay pa tayo. Di na po ba kayo alis ng bansa pa? Baka hindi na. Magtatayo na lang tayo ng business natin. Talaga po, Papa? Tutulungan ko po kayo dyan. Oo. Matalino tong anak natin. Kayang-kaya niya yun. Kung ganon, hindi na ako mahihirapan. Kasi may anak akong matalino. Sabi daw po ni Mama, mana daw po ako sa inyo. Talaga, anak? Sinabi niya yon? Opo. Hindi tayo perpekto dahil tao lang tayo na nagkakamali. May mga panahon na nakakagawa tayo ng mali sa buhay.
Ang mahalaga, matuto tayong itama ito para mabuo ang pamilya natin at sama-sama natin harapin ang hamon ng buhay. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 car shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko lang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan!